Big feel na parang, oh, nagbabalik kayo ngayong 2020, parang, kailan yung huli nyo? Story of Us. 2016. 2017. Oh, 2017. Michael din, no? Kasi parang umalis si Sian dito, parang nag-viva siya, di ba? Parang medyo lumabo yung chance na mag-tambal ulit kayo. Tapos now, you're back together. Yes, I'm very happy to be working with Kim again and to be given this opportunity ng ABS-CBN and also the Dreamscape family. It's always fun to be around them, and I'm so proud and happy na napabina mo ako dito. And of course, kay Kim, tagal na namin hindi nagkasama. It feels different, but at the same time, yung energy and yung chemistry is still there. Na every time nakatingin ako sa kanya, it feels like the first time I was working with Kim. Wow. After 3 years. Syempre, magkasama kami. And then, nung nagka-excel na kami, parang nalibago kaming dalawa. Kasi parang, character eh. Oo, nasa character kami. Tapos parang nagtawanan kami. Teka, sandi, parang mahirap pala yung mag-umarte. Parang from the top, ulitin natin to. Yung mga yung ganun. Yung KC dito. Oo. Diba? So parang nakakapanibago din na gawin ulit. Kasi parang, natulog siya. Parang adobo na pinatulog mo yung oil. Namuti siya. Oh. Tapos pinainit mo, minicrowin mo. Yun na ulit. So parang ganun yung feeling. Adobo. Adobo pinainit. Gusto ko isang adobo mo talaga kinumpara. Kasi yung ulam ko kagawin, init ko yun naman. Sarap. Kim, ano sa tingin mo? Sa tingin mo parang ano yung medyo nagbago na sa inyong lumevel up naman na kayo. Tsaka kitang kumbaga meron ng maturity talaga na like now mas open ka na talaga with your kayo ni dalawa ni Sian, actually mas open na kayo sa ano magiging affectionate nyo sa mga vlogs nyo talaga alam mo yun, hindi kayo ganun before, ngayon mas ano na mas showy, mas very open, diba? Hindi naman na kasi kailangan i-not show, pero parang kita naman na ng lahat. And then, yung mga roles na ginagawa namin, hindi naman na kami tweet thumbs, chummy, ganyan. Yung mga ginagampanan naming role is something very challenging also for us na hindi namin siya ginagawa everyday. Na hindi ko naman sinasabi sa kanya on a normal day, shock! Hindi naman ako ganyan. Wala naman ako ganyan. Pero ano, masaya lang to work with someone that you really know. Yun. Nice. Oo. For the record, si Sian. For the record, how long na ba kayo together? Ako nakalimutan ko rin eh. Hindi kasi kami nagbibilang ng panahon. We count our one. Each and every day are moments together lang. We don't count. Ikaw, Kim, baka may ibang sagot. 7 years? 88. Charot eh. Kaling! Binibigay naman na namin lahat. Baka yung numero amin na lang. Oh, wow. Oh, pero... How deep is your... Okay, you say nga na mas lumali, mas mahal nyo pa kayo ng isa't isa, Kim. Kasi nagka-travel kayo madalas, di ba? Oh, masaya naman. Masaya. And I'm very happy na kung ano yung gusto ko, gusto niya rin. And then, parang, we share our experiences and memories as one. Well, as one? One? Yung so, gano'y parang, as one. So, nakikita mo na, Kim, na talagang, in the future, talaga as one na tayo ni Sia. Grabe, parang, siguro we take one day at tulungan mo. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Hindi, parang one day at a time, na-enjoy namin yung company namin together. And then, yun, let's see what will happen. Ganun. Ayaw naman namin unahan yung future. So kung ano yung ngayon, nakausap na namin ngayon, yun muna yung chine-cherish namin. Okay, Dick. Hey, may gusto lang kong tanong. Yes, kasi fan ako ng mga director na nakakagawa at nakakatrabaho ang gantong ka-stellar na actors. Direct you, ano ka na, veteran na kayo sa paggawa ng mga important with the greatest, the greats. With this Lovely Woman cast, marami pa tayong ang huhusay na support, ha? In general, how would you describe the journey, the experience of working with these great actors?
Siyempre yung unang sampa ko, kinakabahan ako. Kasi I worked with most of them. With Brother Bo, Tito Bo, naka-work mo na? Yes, kasama na po kami sa MMK. Okay. Siyempre may lumpo, lumpo yung kanyang role. Kay Rufa. And then, oh, yes. And then, kahit sa Sagli. Ah, with okay. Jericho and Carmen in Malaysia. Si Miss Rufa, maybe this time with Coco and Sarah. Okay. I worked with most of them. Pero nakakakaba pa rin kasi number one, ang laki ng project. Sama-sama kasi sila yung, alam mo yun, sobrang lalaki mga artista at mga umusay. Nakakaba pa rin. Pero they made me feel comfortable agad. In-embrace sila agad ako. Tinigap nila agad ako. And I felt the trust. Thank you. Tapos collaborative work naman kami. I often ask them, okay po ba sa inyo to? Or pag ako mismo uncomfortable sa isang line, halimbawa, iihingi ko yung opinion nila. And most of the time, mag-agree naman kami. Or halimbawa, uncomfortable pa kayo sa blocking ko na to? I see it this way. Tama ba? Okay pa kayo sa inyo? Oh, especially mga complicated blocking sa inyo. I learn from them a lot. Every day. Every taping day. I hope they learn from me too. Kahit konti. Pero ano po, nararamdaman ko yung respect namin sa isa. 47 years ka na sa showbiz. I'm turning 32 next month. I'm so happy. So, yun po, we respect each other, damang-dama yun, and the trust, and ang saya-saya lang namin sa set. Mabigat, matrabaho, kahit sa sabi ni Papa Boy. State of the art ng equipment, madugo gawin. Pero ano eh, tulungan talaga, tulungan. Thank you for nag-extend sila ng cut-off, madalas. Thank you, pag naiintindihan nila kailangan matapos. May mga times sa mga umaga, hanggang baka, biyak nang iyak sila, Kim, sila, Yam, Miss Yula, Miss Jasha. Naiintindihan naman nila kasi yung clustering ng sket. Yun po, it's isa lang masasabi ko sa very happy set kami talaga. Pamilyang pamilya. Puro kami mga wongs. Talagang daw, ito, the experience. Ako, first time kong nakatrabaho si Kim, tsaka si Sia. What the rest? Nakakatrabaho na po siya. Walang difficulty for me because sabi nga ni Direk Jerry, it's a collaborative. So, I pick up kung ano yung mga binibili nilang energy. So, yun. Meron lang one incident with Sia na parang na-trauma yata siya sa akin. Kasi, umiit ng pagkabitsesa mo. Oo, naging very light. Kasi nandun na nandun na ako. Hindi ko alam na nandun siya sa system. Tas, ah, hindi na pala roon. Hindi yung eksena. Nandun lang siya, nagbabasa siya ng script kasi yung next scene siya. So parang, I'm hangry na. Okay. I'm hangry na. So parang ano na ako, kailangan ng lumipat ng actors. So parang sobra ng pressure. Okay. Tapos medyo, may mga nasabi ako. Hindi mo yan sabihin. Hindi direct yung table. Tapos pinagda pa tingin sa akin si Sian, sabi niya, direct niya ka pala. Sabi ko, ay, Sian ko nandito ka. So parang, oh my God, eh, first time ko naman siyang nakatrabaho. So parang hindi niya nakita yung, but of course, hindi ako seryoso doon. It's just out of frustration. Because gusto kong mapaganda ng yung ginagawa namin. So wala, natawa lang. Kaya nakagalit doon sa so, hindi ako hindi ako nakakulong doon ha. Ayakad mo yung tent, tinanong mo yung tent. Kaya nasa loob naman kami. So kami lang yung nakarami. Sino daw yun? Sino nga ba yun? Parang nakalimutan na rin. Basta talo yun. Eto! Parang blessing ano with working. Oh, definitely. Oh, kasi, they're so much fun working with. And, ang bigat-bigat nung show. Pero ang gaang-gaang naman ng mga actors. So parang, paano ka mabibigatan? Parang mas magiging ka pang inspired na gawin yung mga eksena. Kasi game na game sila sa mga eksena din eh. Okay. Thank you, Derek. Okay, we're down to our last 22 questions. Last three. Sorry lang. Okay, our next question will come from the former Miss USP. Pinanak sa Year of the Horse, no other than Marilyn Cruz, Philippine Daily Inquirer. Haha. Ano naman fake news lang yun sa A? May prueba ako. Go, Miss Marinelle.
Yung first question ko po, for Kim. Tanong ko lang, Kim, kasi you mentioned kanina na, di ba, yung extended family yung sa inyo with your dad. Paano nabago yung, paano nabago yung tingin mo sa love with that growing up? Ganda. Sa totoong buhay. Sa totoong buhay. Growing up,